Good evening everyone! Ayan, nagluto po ako ngayon ng pork stick. Nilaga ko na pala yung baboy pero mamarinate ko pa rin siya. Naglagay po pala ako ng 3 cup na soy sauce at isang pack na oyster sauce. Nilagay ko rin ng kalamansi at paminta. Narinate ko pala siya ng 1 oras para yung lasa ay siksik sa baboy. Pagkatapos nga po niyan ay iprito po natin yung minarinate natin na baboy. Itabi lang po natin yung sabaw ng marinade at ilalagay din po natin yan mamaya. Maaga po pala ako nagluto kasi ang anak ko ay uuwi na sa daet. Doon po siya nag-aaral ng high school. Grade 9 na po siya doon. At pinaghahanda ko nga po ng kanyang makakain bago siya umalis. Asawa ko pala ang nagbigay ng pera pambili ng aming ulam. Ayan, talaga naman napakabait ng aking asawa. At talagang kahit di mo nasabihan ay kusa siyang nabigay. Tinawag niya pala si mama para bigyan lang ng pera. Nasabi ay kung ano daw yung ulam namin mamayang gabi. Nung kahapon siya din yung nagpabili ng manok. Ayan, talaga naman napakabait ng asawa ko. Bali, 3 salang ako niyan sa pagpiprito. Ubusin ko po lahat yung baboy. Lahat piprituhin. Ayan, bago ilagay yung minarinate na sabaw na tinabi ko. Maulan nga pala dito sa Bicol, kaya ay masarap po talaga magluto ng ulam. Ang sarap kumain. Si mama ay umalis, hinayaan ako magluto. Ako na daw ang magluto at masarap daw ako magluto. Sabi niya ba naman sa akin ay magpapakulay daw siya ng buhok. Ayun, hinayaan ko na nga lang at magpapakulay daw siya ng buhok. Aba paminsan-minsan naman ay hinahayaan ko si mamang lumabas ng bahay. At ako lang dito ang mag-aasikaso sa loob ng bahay. Ayan nga, at nagpiprito pa rin ako. Nasa 3 salang po yan. Tinakpan ko muna siya. Ayan na yung pinirito ko nga. Malapit na rin naman akong matapos sa pagpiprito. Ayan, 2 salang na nga po yan. At malapit na rin matapos. Ako po kasi ay gusto ko ay paiba-iba ang ulam. Ayoko ng adobo pa rin. Inisa ako na nga rin po yung sibuyas na puti. Ayan, parang pinirito ko siya. At ilalagay ko din po yan sa ibabaw ng niluto ko. Aba, nirequest din niya ng aking asawa at kakainin niya daw yan. Nakain pala siya niyan puting sibuyas. Ngayon ko lang nalaman na kumakain pala siya ng puting sibuyas yung asawa ko na yan at siya yung nagpabili niyan. Napakaiingay ng aking mga anak habang nanonood ng TV. Ang dami na naman na mga bata dito ginagawa ng sinihan ng aming bahay. Ay, luto na nga po lahat yung pinirito kong baboy. Ayan, nilagay ko na nga sa kawali. At ilalagay ko na rin po yung minarinate ko na juice. Pakuluin lang po siya ng pakuluin hanggang lumapot yung sabaw at okay na po yan. Para balance yung lasa niya, yung alat at ang tamis, ayan, nilagyan ko na nga po ng 2 kutsaritang asukal para balance yung kanyang lasa. Mekos-mekos natin hanggang pumantay yung lasa ng adobo. Parang adobo style din po siya, may kalamansi nga lang po. Ayan, hayaan lang po natin kumulo ng kumulo hanggang lumapot yung sabaw. Okay na nga po yan at malapit na nga pong maluto. Ayan, hinayaan ko pa siyang kumulo ng kumulo. Ayan, okay na nga po. Malapot na kanyang sabaw. At tinikman ko na rin kung okay na yung lasa niya. Kung okay na ba yung alat at ang tamis ng kanyang sabaw. Mamaya ay ilalagay ko siya sa isang malinis na lalagyan na kulay puti. Yung colorless na lalagyan para kitang-kita pag kinuhaan ko siya ng video. Ilalagay ko pala siya sa lalagyan na yan. Ayan, nilagay ko na nga po yung sibuyas sa ibabaw ng niluto kong pork stick. Ayan, okay na. Talaga naman masarap at tinikman nga ng aking anak at nauna na siyang kumain.
Ayan guys, sana may natutunan kayo sa aking pagluto. Ayan po yung mga step dyan at gayahin nyo na po at napakasarap naman talaga ng pork steak at uulit-ulitin mong lutuin. Salamat po sa panunood. More follow, comments, and share na rin po sa aking mga video. Ayan, salamat po ng marami sa lahat ng sumusuporta sa akin dito sa Facebook. Thank you po ng marami. Ayan, luto na po siya, oh. Ayan, napakasarap po niya. Ayan, salamat po sa panunood. Ayan, bye-bye po. Papalik pa ko naman. Papalik ko.